all seasons, Vilma Santos Recto ug iconic drama king Christopher De Leon may bisita dinhi sa Subo. Kini aron ipaambit sa mga kapusong Bisaya ang ilang movie nga naguluhan nga When I Met You in Tokyo. Diin sila ang nagunang mga bituon. Kauban nila sila Lynn Cruz, Kakay Bautista ug John Gabriel. Ang When I Met You in Tokyo gimugna alang sa mga once upon a time young o mga young at heart nga nagpakita sa gugma nga way gipili nga edad sa mga Pinoy nga nanimpad abroad kun OFW. Kini ang ika-26 nga movie together ni Vilma ug ni Boyet. Din si Boyet usab ang Associate Director sa Star for All Seasons. Official entry ang When I Met You in Tokyo sa Metro Manila Film Festival nga ipasundayag sa umaabot December 25. Sa istoryang to, nagpapakita po ng pagmamahal, nagpapakita po ng pagpapatawad, nagpapakita po ng pamilya, at nagpapakita rin po ng kaligayahan. The way they go about love, but yung process lang is different. And then yung isang aspect pa of the whole thing is naalala nila yung mga parents nila. Totoo po. Naalala nila how yung relationship ng mga parents nila. Na posible. A very different Vilma Santos and Boyet De Leon. More relaxed. Yes. Relaxed sila. More of Mature. matured and I think mas totoo. So lahat makaka-relate dito. About OFWs Yes, working abroad, yes. and of course about their family left here in the Philippines. Sana po panoorin nyo ang aming pelikula, When I Met You in Tokyo.